Pangyaw. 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 Ano man na pangyaw? Ano pangyawan? Ibig sabihin pangyaw, kaibigan. Bigyan mo kami pangyaw, pera, pangkain kami dito. Labot mo sa'yo. Mag-aral, ikaw mo rin kita. Baka may mga virus pa kamong dara. Ikaw mo. Ah, hindi kami galing China, galing kami Hong Kong. Dapat marami bigay. Kung marami yan, itatao ko, marami. Sarsil Mansika. Ano, dili-dili ko. Uy, Ano an? Anong gigibunin do? kami dayo dito. Kami Chinese. Gawa kami, perform, bigyan kami pera. Pera. Mga Chinese. Chinese New Year ngayon, boy. Kailangan bigay kayo pera. Kung ayaw nyo magbigay pera, Chinese. pupugin namin kayo nito. Bigay kayo Pag Chinese pera. talaga, ruga ng mata. Oo. Chinese inchi kami. Chinese kami. Kaya hindi Pera, kami bigay. pera. Kanina pa kami libot dito, perform. Kasama ko, kapatid ko to. Dito sa balatan kami mag-perform para hingi kami pera. Israyo ka naabutan doon mga taga-Chinese ka mo, tapos iraw ka mo rin sa balatan. Ano po? Nulukod yun. Hingi kami pera, boss. Kami magsayaw kami dito. Ano nga yung pera? Dariba mo na yung Chinese niya. Dako lang matak ng saro, tapos ang saro, singkit. Sige, kinulang yung sir ito, okay? Maligaro ang gidi. Pagod na kami. Kaya kailangan namin pera ngayon. Mabili kami pagkain. Pagkain. Galing pa kami China dito. Sige na, boss. Wala pa kami kain. Kayo, bigay sa amin pera kami. Gutom na. Pagod kami dito. Perform kami. Ganon kami. Tapos di kami bigay. Bigyan. Labot mo sa'yo. Mag-aral, ikaw mo rin kita. Baka may mga virus pa kamong dara. Ikaw mo. Wala kami virus. Hindi kami galing China. Galing kami Hong Kong. Natarog ka ng mga mata nindo. Kasi nga, Chinese din kami. Hong Kong baga gayon. Galing doon Hong Kong. Pero hindi yung China. So, we celebrate Chinese New Year. Pwede na. Bigyan nyo kami pera kung ayaw nyo dito barilin ko kayo sa ulo. Pangyaw. Ano mo na yan ang pangyaw? Ano pangyawan? Ibig sabihin pangyaw, kaibigan. Wow naman! Wow! Bigyan mo kami pangyaw, pera, pangkain kami dito. Kung ayaw nyo, ibato ko to sa inyo. Pangyaw. Boksingero yan, pangyaw. Para tubo dyan ang pangyaw. Bigay na kayo pera. Boksingero bagang pambansang kamao ang pangyaw. Bong kaibigan. Pambansang kamao ito. Para tubo dyan sa mga mga Chinese naan, mga isis. Garibagaan, niripan sa naman ng mga dalaw. Pagi ako sa Gusto nyo, ako, singir ako doon sa lugar namin. Magkanta ako dito sa inyo, Chinese. Bigyan nyo kami barya. Para hindi mag-init ang ulo ko dito. Di mo na ko. Tanggalan ko kayong ulo. Pwede nyo kami bigay barya. O sige, basay ka lang. Tanggalay itong sarong kaiba mo. Kanta na ako. Sige, magkanta ka na tab. Sigo. Ganon talaga yon dito. Ako magkanta ganon. O, dali na, kanta na nga ni. Tapuson mo. Dapat marami bigay. Kung marami yan, itatao ko, marami. Sarsil Mansika. Mansika. Kosowa. What? Wada hausuli. Siti koko yo keyo. Swa pakiyo. Bigay na kami, pera. Palakpak. Intindihan mo? Hindi nga ni. Bigay na kayo sa akin, pera. Maawa kayo dito kasama ko. Maganda yan. Iwan ko na yan dito sa inyo. Bigyan nyo ko milyon. Gutom na ako. Wala naman pakinabang sa akin yan, kapatid ko yan. Bigay na kayo sa akin, pera. Dali na. Tinaw. Uwi na tayo. Ito, meron na tayo pagkain. So, baka gusto pa ninyo kami mag-perform. Sige. Naman kayo sa amin. Sige na, tataong ko ka mo. Ini, Jis, digi sa Pilipinas, ini? Milyon. Bawa naman kayo sa amin kasi malayo pa pinanggalingan namin. Gutom na kami. Naglangoy lang kami dito, galing Hong Kong. Sige, baili ka mo. Kami dito. Milyon na. Milyon. Sige daw. O, yun na. Pero na ito. Ayaw mo na yan. Para magkuhaw. Salamat. Kami pa doon na kami. Kaya
nandito na naman ang aming team Pahirap. So let's go guys, shout out na po muna. Shoutout kay Jake Buliban. Shoutout pala kay Lisa Calleja Edia at kay shoutout daw po sa taga Pararaw Arnel Rivera Baramida. Yan po, shoutout. Shout Salamat out. po. Shoutout pala kay Jason Sereno. Yes. Shout out kay Rodolfo, Sereno, Kimber Ortega, and Gerald Asagra. Shoutout. Yo, shout out kay Tol Naruto. Thank you so much sa support. Kay Tol Balatin yung barbero na si Tol Nato. Ingat sa trabaho mo always, Tol. Long live. At shout out din kay Pading Daryl Canabal at kay Pading Jeremy Nas Bilbis. Thank you so much. So guys, si J-Mart Rostria Susito, thank you so much, Lord. Tapos shoutout kay Mama, nag-birthday siya hapon na Happy January birthday po. 25. Thank you so much. So guys, always support po. Mas marami po yung viewers natin kaysa sa followers. So sa lahat, sana po sa lahat ng nagbo-view po ng vlog namin, i-follow nyo na po kami. So thank you so much. Maraming salamat in advance po. Yung YouTube channel namin Kuya Brad at Facebook page Kuya Brad. Huwag nyo kakalimutan guys, kami ang Team Pahirap. Bye-bye.